pang thermage dito sa Lazada, which is nasa how much lang ba? Nasa 2,194. Ayan. So, ito po yung laman niya. Yung box. Pang thermage daw, nakaka-stretch na mukha. Ito try natin kung totoo. So, ayan, nakikita natin na may kasama siyang open natin. O matagal pa. Ito yung kanyang pinapatong dito. Dito siya charge. Yan, tapos ilaw siya. So, yun, magta-try tayo kung effective at magta-thermage tayo. Kung may mangyayari sa test natin na hindi naman kabataan niya. So, check natin guys. Ang pangalan ng yan, Mickey. Nasa 2,000 lang. So, kasi di ba ngayong quarantine, hindi tayo makapag-thermage or makapunta ng mga salon. That's why, pumili ako ng portable. Same as RF. Ayun yung RF ko. Yan. Yan yung RF. Yan. Kasi parang hindi naman masyadong effective to. Parang naman masyadong, hindi na nga siya ganun yung color niya. Nag-replenish na ng ibang color. So, try natin guys. So, ayan, how it works. Pindutin natin yan. So, ito yung infrared light. At ito yung kung gaano ka taas yung frequency. So, maglalagay tayo ng serum. Medyo paubos na itong serum ko kasi wala naman siyang kasama serum. Ganyan talaga minsan pagka nag-order. Sinabi may mga kasama pero wala namang kasama. Ay nako, ang hirap talaga maniwala sa mga pangako. So ayan. So ano niya, dapat pa taas yata. Ano ba yun? Dapat may ilaw eh. Gagamitin ko nga ng gel. Ayun, umiilaw na. So, dapat upward. Pagka upward kasi ayaw, umilaw. Ganyan na lang. Ayan, fresh. Sana totoo na may mangyari. Kasi ang quiz, hindi naman masyadong kabataan na. So, usually may mga nagsasag. Ang sarap niya sa mukha, medyo mainit. Para kang may na-feel na may nagbabago. Na-upward po natin. Ito kasi side na to medyo parang may pumuputok-putok siya. Ito kasi side, ito okay itong side na to, wala pang pag-sagging, okay, no sag. So, ano pa siya, completely naka-up pa siya. Ito kasi medyo meron, lahat naman na nakikita ko mga artista, hindi din naman mukha pantay, kahit sa suso, kahit sa mga ibang mga hindi pantay mata, hindi pantay ilong, hindi pantay bibig, hindi pantay. So, mukha ko yan, hindi pantay. So, mga 10 minutes yata to. Try natin, nakabila. Yung noo. Lagyan natin ng serum. Ayan, nilagyan ko na ng serum. Ito pa rin yun. Pagkabago pa lang, hindi pa gumagana yung infrared. Actually, hindi pa ako tapos dito. Ay, parang may naririnig ako puputak-putak. Nilagyan ko na to ng serum. Which is ito. Lukot nang matanggal yung mga gusto ko hindi matanggal.
Dapat po guys, walang makeup. So, meron lang ako syempre yung kilay. Ang pangit ko naman kung walang kilay at saka lipstick. So, ito lang yun. Kaya may mga differences at saka mga bako-bako. Kaya din na yan. Susukukitang kita kaya tinatago ko. Ayan. Ganyan. Upward. Tapos pwede din ganyan. Pero hindi umiilaw yung infrared pagka ganon. Pause po natin. Ayan. Continuous pa rin ang pag-upward. May tatay natin sa arms. Kasi adik akong pumunta ng mga clinics to have my thermage on RF. Although maliit naman talaga yung so makikita natin may konting ang pores, hindi masyadong kitang-kita na at medyo makinis naman siyang tingnan para mas maganda siya kasi dito sa binili kong isa. Mas may nakita akong difference sa RF. Ito yung thermage. Ayan. Sa RF. Kanina in-check na. Ito yun. Ito yun. So, ito yung bago. Ito yung luma na ginagamit ko ng RF. So, let's try. See. Picture natin.